Morning po sa ating lahat. It's good to be in the house of the Lord. Sa ating mga tatay po dito, Happy Father's Day. Muli po, nagpapasalamat po ako. Ang family po, si Elaine, si Bibi. Nakapasalamat na po ako last time sa recording, pero iba pa rin po. Nakapasalamat po in person po sa inyong lahat. Salamat po sa naging prayers and support po sa family namin. Si Elaine po, nagpapasalamat din. Napakalaki ng tulong po at encouragement po ng experience mo namin from everyone. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon na try na po ako sa mga sinubi. Father's Day po ngayon, pero parang napaka-special na sabi ko like today. By the word, may Father's Day pa rin tayo. Kaya salamat po sa Panginoon. Sa mga kalaman, sa akin po dito na meron po yung mga tatay, sana po talagang ma-express din namin sa kanila ngayong araw na ito. Gano'n sila kayo importante sa atin, gano'n natin sila kamahal. Sa mga iba naman sa atin po na tatay yun eh. Kagaya ko po, tatay, may ibang tatay po. Masalamat din po tayo sa Panginoon para sa ating special na role. Napakahalaga po ng ating role sa ating pamilya. Ngayon po, ano po ba yung mga pinakamahalagang bagay sa atin? What do we hold most dear to our hearts? Isipin natin, ano yung pinaka-importante sa atin, ano yung pinahalagahan natin? Bakit natin pinahalagahan ito? Now, kung naisip na natin kung ano yung pinakamahalaga sa atin, tapos hingin sa atin ng Panginoon yun, sabihin ng Panginoon, i-give up mo yan, isubo mo yan, i-alay mo yan sa akin, kaya po na natin gawin yun. So kaya ko natin ialay sa Panginoon yung pinakamahalagang bagay sa atin. Siyempre, Father's Day po ngayon. So, as a father, and for the other fathers here, we can argue na ang pinakamahalaga sa atin yung mga anak natin. Tayong mga tatay na nagpo-provide tayo para sa kanila, nagtatrabaho tayo, sinisecure natin yung future nila. Pag may sakit sila, inaalagaan natin sila, pinapagawa. Pinapakain natin, tinutulungan natin. So napakalaga nila sa atin. And napakalaga nila kasi pag wala na tayo, eventually lahat tayo mawawala. Kapag wala na tayo, sila ang maiiwanan natin. So para sa mga ibang tao pa na sabihin natin importante, sabihin natin mayaman o politiko, specifically may ganito kasi lahat naman ng tao importante, pero yung ibang tao, pakiramdam nila mas importante sila, di ba? So, sa mga itong importante na tao, especially sa kanila, importante ang mga anak. Kasi ito ang na magiging tagapagmana. Kung ano man yung empire, business empire, or political empire na tinatayo nila, dito nila iiwanan ito. Also, we ask God to bless us with children. So, indeed, children are a blessing from the Lord. Pero, we are to remember, while our children and our relationship with them is important, God, our Father, and our relationship with Him is still the most important. Basahin po natin ngayon ang Genesis chapter 22, verse 1 to 19. Genesis 22, verse 1 to 19, sa New Living Translation po nito. Sometime later, God tested Abraham's faith. Abraham, God called. Yes, he replied, here I am. Take your son, your only son, yes, Isaac, whom you love so much, and go to the land of Moriah. Go and sacrifice him as a burnt offering in one of the mountains, which I will show you. The next morning, Abraham got up early. He saddled his donkey and took two of his servants with him, along with his son, Isaac. Then he chopped wood for a fire for a burnt offering and set out for the place God had told him about. On the third day of their journey, Abraham looked up and saw the place in the distance. Stay here with the donkey, Abraham told the servants. The boy and I will travel a little further. We will worship there and then we will come right back. So Abraham placed the wood for the burnt offering on Isaac's shoulders, while he himself carried the fire and the knife. As the two of them walked on together, Isaac turned to Abraham and said, Father,
Yes, my son, Abraham replied. We have the fire and the wood. The boy said, but where is the sheep for the burnt offering? God will provide a sheep for the burnt offering, my son. Abraham answered, and they both walked on together. When they arrived at the place where God had told them to go, Abraham built an altar and arranged the wood on it. Then he tied his son Isaac and laid him on the altar on top of the wood. And Abraham picked up the knife to kill his son as a sacrifice. At that moment, the angel of the Lord called to him from heaven, Abraham, Abraham. Yes, Abraham replied, here I am. Don't lay a hand on the boy, the angel said. Do not hurt him in any way, for now I know that you truly fear God. You have not withheld from me even your son, your only son. Then Abraham looked up and saw a ram caught by its horns in a thicket. So he took the ram and sacrificed it as a burnt offering in place of his son. Abraham named the place Yahweh, which means the Lord will provide. To this day, people still use that name as a proverb. In the mountain of the Lord, it will be provided. Verse 15, then the angel of the Lord called again to Abraham from heaven. This is what the Lord says, because you have obeyed me and have not withheld even your son, your only son. I swear by my own name that I will certainly bless you. I will multiply your descendants beyond number, like the stars in the sky and the sand of the seashore. Your descendants will conquer the cities of their enemies, and through your descendants, all the nations of the earth will be blessed, all because you have obeyed me. Then they returned to the servants and traveled back to Beersheba, where Abraham continued to live. Tayo po ay manalangin po sa Panginoon. Aming Ama, Yahweh, maging kami po ay nagpapasalamat na muli po kung nilayong dinala sa inyong bahay upang sa inyo ay sumamba at galang po namin yung salita. Sa araw na ito, Panginoon, Father's Day, nawa po na kayo, makita po namin muli, kayo po bilang aming Ama. Kayo po ang makakabay sa atin at nag-provide para sa amin. Wala po kayo, wala po kami magagawa. Nawa po kayo ay maging instrumento po ako at ang mensahe nito. Nawagalag po ang inyong mensahe at ang hindi po pumahalagaan ng naman. Salamat po, Panginoon, po yan ang nilapit sa inyo. Sa ngalan ng aming mga ang Panginoon Yeshua. Amen. So, pabasahin po natin muli sa Genesis chapter 2, simula verse 1. Makikita po natin dito that the Lord was not asking Abraham to make any greater sacrifice to him. The true God. Then his pagan neighbors were willing to make to their false gods. Kung familiar po tayo sa kwento ng Old Testament, marami pong Diyos-Diyosan na sinasambay mga tao doon. To name a few, there's Dagon and Molech and Baal. And some of these false gods demanded sacrifices. Specifically sa Book of Leviticus, nagputo si Moses na sabi ng Panginoon, huwag kayong mag-aalay ng inyong mga anak. Kasi talaga may mga ibang Diyos-Diyosan po, ganun ang pinapagawa. Hinihingi nilang i-alay ng kanilang mga sumasama sa kanila, yung mga anak nila, sinusunod sa apoy. So ngayon, here is Yahweh, the God of the Old Testament. Si Yahweh nagpakilala kay Abraham, di po ba? Noong panahon na yun, hindi pa puro Hudyo ang mga tao sa kanila, hindi pa sila established na religion. Nag-umpisa pa lang sila, and nagsimula ito kay Abraham. Nagpakilala ang Panginoon sa kanila. Si Abraham at si Sarah, una wala silang anak. Natuwanda sila. Nagpakilala ang Panginoon sa kanila, at here comes God, giving them a promise that is out of this world. Sa edad ni Abraham, sa edad ni Sarah, napaka-imposible na magkaanak sila. And yet, God promised them that He will be the father of a great nation. Nung narinig po ni Sarah yun, una natawa pa siya. Ganong unbelief eh, diba? Kasi hindi ako galing maniwala eh. Father of a great nation, isang anak na ako, wala kami. Paano kung mangyayari yun? So ito si Yahweh, nagpakilala kay Abraham at kay Sarah, nakamunod sila. Eventually, binigyan sila ng anak, as He promised. So, pinanganak si Isaac, the child of promise. Kung anong pinangako ni Yahweh, tinupad niya. And now, in Genesis 22, here comes Yahweh again, asking Abraham to sacrifice his son.
babasahin natin sa Genesis 22, ulit-ulit na pag sinabi yun, your son, your only son, whom you love. Parang pinakamuha naman talaga kay Abraham na ito, anak mo, itong anak, mahal na mahal ko, ihalay mo sa akin. So uli, dito sa Canaan, maraming Diyos-Diyosan. Kung meron po sa atin dito nakapanood ng series na The Chosen, yung isang reference na pinakita sa Old Testament, si Jacob. Nagsisimula pa lang niya sa isang lugar. Yung mga anak niya nag-uukay ng balon, tapos merong stranger na gano'n nagpakilala sa kanya. Sabi ni Jacob, very proud na our God takes care of us. And yet, ang sabi sa kanya nung kausap niya, stranger sa kanya, that this is Canaan. The gods here are not very nice. Kung familiar tayo sa Old Testament, that is very true. Talagang hindi nice ang mga God ng Old Testament. They require sacrifices. So in demanding that Abraham sacrifice Isaac, how was Yahweh different from the pagan gods? Napakahirap na tindihin para kay Abraham. Di po ba? So muli, ito si Yahweh nagpakilala kay Abraham, pinakakuan siya, tinupad ang pangako, tapos ngayon hihingi yung anak niya na isang pipino sa kanya. Kung ikaw si Abraham, isipin mo Lord, anong pinagkaiba mo? Yung mga Diyos-Diyosan na pinagturo namin, iniwanan namin, ganun ka din pala. Hindi ko ba napakasakit man kung tayo nga sa ganung posisyon? And yet, kung titignan natin sa Genesis 22, verse 1, napaka-importante ng context. At the time si Abraham, hindi niya ito alam. Pero para sa atin, na nagbabasa na naman ito, sabi sa Genesis 22:1, sometime later, God tested Abraham's faith. So this was just a test. This was a test of his faith. Kung tingnan din po natin, nung inutos ng Diyos ito kay Abraham, bakit si Abraham hindi siya nakiusap? Kung mag-rewind lang tayo ng konti ilang chapter, sa Genesis 18, lumalaw din ang Panginoon kay Abraham noon. Tapos, sinabi niya doon kay Abraham, gugunawin niya ang Sodom at Gomorrah. At ang pagkakasabi niya, ganito. Sa pagkakasulat sa Bible, parang nagmumuli-muli pa yung Panginoon. Sabi niya, should I hide my plan from Abraham? So as if hindi siya sure sa plano niya. So sinabi niya kay Abraham naman yung plano, gugunawin ang Sodom at Gomorrah, dahil yung napakamakasalanan ng mga tao dito. So paano kung nagkukonsulta siya kay Abraham? So sinabi niya kay Abraham yung plano niya, ito si Abraham nakipag-bargain sa Panginoon. Panginoon, kung meron 50, gugunawin ko ba? Hindi. 45, 40, 35, 30, hanggang 10 pa ng 10. Sabi ng Diyos, hindi ko gugunawin. So parang nagpa-bargain ba si Abraham sa Panginoon? So bakit from Genesis 18 to Genesis 22, mali na naman ang Panginoon. Sabi ng plano niya kay Abraham, pero hindi nag-bargain si Abraham this time. Sumunod lang siya agad. Ito yung pinagkaiba natin dito ay sa Genesis 18, na parang nag-express ang Panginoon na hindi siya sigurado eh. Pero dito talaga sinabi na inutos niya diretso. Inuutos niya kay Abraham, at si Abraham, alam niya kung gaano kaseryoso yung inuutos ng Panginoon sa kanya. And so, Abraham obeyed. Basahin po natin sa Genesis 22, verse 3. The next morning, Abraham got up early. He saddled his donkey and took 2 of his servants with him, along with his son Isaac. Then he chopped wood for a fire, for a burnt offering, and set out for the place God had told him about. On the 3rd day of their journey, Abraham looked up and saw the place in the distance. Stay here with the donkey, Abraham told the servants. The boy and I will travel a little farther. We will worship there and then we will come back. So that's verses 3 to 5. So Abraham obeyed. Yan ang kahirap ng inutos ng Panginoon sa kanya, sumunod siya. Sa kanyang pagsunod, ginayat niya muna yung mga kailangan igayat. Gumising siya ng maaga, ginayat niya yung kawal na panggatong, nagsama siya ng 2 servant para tulungan siya. Sila yung nag-travel for 3 days. Isipin natin yan, 3 days. Kailangan lang magbiyahe at sa pupuntahan nila. Napakahabang oras po ng araw na kung ano natin ako iniisip mo yung anak mo kailangan ng nangyayay. Isipin niyo, the whole trip mo nun, napakabigat ng kalooban siguro ni Abraham. Doon niya iniisip,
Anong nangyayari? Napakawalang sense nito. Bakit ito ang hinihingi ng Panginoon sa akin? Bakit anak ko? So, napakatagal mo ng biyahe. Ngayon, dami ng oras para isipin. Para isipin ko ano itong hinihingi ng Panginoon sa kanya. Di ba, Lord, napakadami ng pangako sa akin. I will be a great nation. You will bless my seed. Madami akong magiging descendants. Isa pa lang descendant ko, kukunin mo na. Mas matanda na ako ngayon. Paano pa kami magkakaanak? So, basahin ulit natin ang verse 6. Verse 6 to 8. So, Abraham placed the wood for the burnt offering on Isaac's shoulders, while he himself carried the fire and the knife. As the two of them walked together, Isaac turned to Abraham and said, Father. Yes, my son, Abraham replied, We have the fire and the wood. The boy said, But where is the sheep for the burnt offering? God will provide the sheep for the burnt offering, my son, Abraham answered. And they both walked on together. So makita po natin dito sa verse 6 to 8. Si Isaac, malakas na siya enough eh. Siya ang pinagbuhat ng kanyang tatay ng kahoy. So if Isaac was strong and big enough to carry wood for the sacrifice, maybe Isaac was also strong enough to resist his father. Pwede siyang pumalag kay Abraham, kasi Abraham matanda na. Sipin po natin kunyari, si tatay mo si Puyo, diba? Yung alay si Stanley Puyo. Kasi tatay, matanda na kaya-kaya na itulak na sa akin yung gustuhin mo niya, diba? Parang ganun po eh. Sa ibang accounts niya eh, hindi ka sinabi sa Bible kung ilang taon na si Isaac. So sa iba sinasabi 10 years old, sa iba 18 years old, pero sa iba as old as 37 years old. Yun ang sinabi nila, yun ang sinabi nilang edad ni Isaac. So makita din natin earlier, Abraham brought 2 servants with him. Noong una kaya sinama ni Abraham yun para tulungan siya, naigawa si Isaac. Pwede po, di ba? Pero nung sila ay humiwalay na sa dalawang servant, hindi niya sinama. Kaya niya na. Hindi niya na hiningi sa kanila na italin niyo si Isaac. Kaya gawin ni Abraham pero mag-isa dahil nag-submit si Isaac sa kanya, nagpapababa sa kanya. So, dito makikita po natin, bakit napaka-submissive po ni Isaac? Siyempre, Father's Day time, di ba? Napaka-submissive ni Isaac kasi dinademonstrate, nakikita natin dito, kung paano pinalaki ni Abraham si Isaac. This reminds us, the fathers here, of our duty as fathers, to raise our children in the way of the Lord, to bring our children to the knowledge of the Lord. Isaac was raised knowing the procedure for the sacrifice. So, nakita din natin doon eh, nung silang dalawa na lang ni Isaac, naglalakad, iwan na nila yung dalawang servant, sabi ni Isaac, Father, nandito yung kaaway, nandito yung apoy. Nasaan yung tupa? Hindi po first time ni Isaac makagalay sa Panginoon. Makita natin dito, pinalaki siya ng kanyang ama sa tamang paraan na sumasamba at nagagalay sa Panginoon. Alam niya yung kulang. Alam niya may nawawala. So tayo din po, as fathers, it is our duty to teach our children how to worship the Lord. Kaya lang po natin gawin yun kung tayo mismo. Marunong tayo, alam natin kung paano sumamba sa Panginoon. Mahirap naman po sabihin natin sa anak natin, magtiwala sa Panginoon, sumamba ka, magsimba ka. Kung tayo po mismo, diba hindi mo nakikita sa atin yun. So sa atin po, ang unang responsibility na magdala sa ating mga anak sa Panginoon. We also observe here that Isaac completely trusted his father, whatever the outcome will be. He also completely trusted the God of his father. Muli po si Isaac, hindi siya pumalag. Nakita niya walang tuba, and maya-maya, kung nasa taas na sila nung pinuntahan nila, si Abraham pinatali na siya. Di ba ba? Sabi mo kanina, God will provide na nasa napakatawa ito niya tali mo. And yet, hindi po siya pumalag. Nagtiwala pa rin siya sa kanyang ama. Makikita din po natin dito kung paano siya pinalaki ni Abraham. Kasi Isaac, kahit pinatali na siya ng kanyang ama, nagtitiwala pa rin siya.
More so, nagtitiwala siya sa Diyos ng kanyang ama. Kung ano sinabi ni Abraham that God will provide, naniwala rin po siya doon. When God brings us through trials, have we raised our children well enough for them to understand to trust God? Nonetheless, or do we lead them in unbelief or lead them to their ruin? So parang kay Abraham po, kapag tayo ang dumating sa trials, makikita po ba ng anak natin sa atin kung paano tayo nagtitiwala sa Panginoon? O nakikita po ba nila kung paano tayo pinangihinaan, makawalan ng loob? Parang nagigibag na tayo. So as fathers po, yun din po ang lesson ni Abraham para sa atin. Tayo po nag-guide sa ating mga anak. And finally po, Isaac's submission is a picture of Christ's submission. In the same way that Isaac would have resisted and fought with Abraham, so too Christ could have summoned angels to deliver him at any time, if he wanted it. Dito po makikita natin sa kwento ni Abraham and ni Isaac. Again, this is a picture of the Old Testament for what will happen in the New Testament. Si Isaac, ayaw niya pumalag sa kanyang tatay, sa kanyang ama, pero hindi niya ginawa. At the same way, natin Panginoong Yeshua, sa kanyang mission, mamatay sa krus, hindi din siya pumalag. Kung paano si Isaac, kaya niyang dinabanan sa kanyang tatay niya, si Kristo mismo, ayaw ipapako niya sa krus, pwede siyang tumawag ng libo-libong anghel para iligtas siya. Pero hindi niya ito ginawa. Makikita din po natin dito, balikan natin sa verse 5 to 8. So Abraham placed the wood for the burnt offering on Isaac's shoulders. Verse 5, while he himself carried the fire and the knife. As the two of them walked together, Isaac turned to Abraham and said, Father. Yes, my son, Abraham replied. We have the fire and the wood, but where is the sheep for the burnt offering? God will provide the sheep for the burnt offering, my son. And they both walked on together. Pakinggan mo yung picture ko dito, si Isaac ang pinagbuhat ni Abraham ng kahoy. Hindi po ba sa New Testament, si Yeshua din ang pagbuhat ng krus. Kahoy din po. Sa kanya din pinatak ng kanyang ama, yung kahoy ng krus. And si Abraham, siya yung may hawak ng kahoy at kutsilyo. Di ba papatay kay Isaac? In the same way po, ang pagkamatay ni Yeshua, hindi naman po makatao ang pumatay sa kanya eh. Ang kanyang ama, ating ama, Yahweh'S, ang nagtakda nito. Kaya rin po sa Mark 14:36, ating Panginoong Yeshua ay nagdadasal sa kanyang ama. Sabi niya, Abba, Father. Mark 14:36, Abba, Father, he cried out, everything is possible for you. Please take this cup of suffering away from me. Yet I want your will to be done, not mine. Yeshua submitted to the Father. Isaac submitted to his father. As Abraham also submitted to God. So, yung pagkakasabi po mismo ni Yeshua sa New Testament, diba? Nagpapray siya sa ating Panginoon, Abba, Father. Hindi po parang si Isaac na yun. Parang napakalapit sinabi sa kanya, Ama, Father, nasaan yung po ba? Si Yeshua na, humingi sa kanya ama na pwedeng palipasin ito kung pwede. Makapansin din po natin dito na ang hinihingi ni Abraham kay Isaac. Ay isang hinihingi ng Panginoon kay Abraham, ay isang uli sa kanya isang bagay na siya din ang nagbigay. Hindi po ba nung una ay walang anak na si Abraham at si Sarah. Pero binigyan sila ng Panginoon at ngayon, hinihingi niya ito pabalik. Here we see that Abraham valued God more than his son. He loved the giver more than the gift. Maybe this was why God emphasized your son, your only son. Yes, Isaac, whom you love so much. So nung hiningi ni Abraham, nung hiningi ng Panginoon si Isaac kay Abraham, inuulit niya your son, your only son, whom you love so much. Pinapukuha ko sa kanya na itong mahal niya na anak mo. O, in-emphasize ng Panginoon sa kanya, itong anak mo na ako nagbigay sa'yo, ako lang naman nagbigay sa'yo yun eh. Mas mahal mo na ba siya sa akin ngayon? Naalala ko po nung bata din ako. Alam ko, mahal ako ng magulang ko eh. So, there was a point na talagang feeling ko,
Ganun nila ako mahal, natatalikod sila sa Diyos para sa akin. Tinanong ko kay nanay niya, nanay, kung mamili ka ba ng word ka sa akin, ako pipiliin mo, diba? Mali pala po yun. Hindi po. Dapat, una po ako Panginoon sa lahat. Lahat ng bagay po wala sa atin ng ating pamilya, ating mga anak, lahat ng meron tayo. Ang Panginoon ang pinakamahalaga sa atin. So, muli, sinasabi ng Panginoon kay Abraham, your son, your only son, whom you love so much. I think we can see here also that God was asking Abraham, do you love your son more than you love me? Now, ngayon po, again, this was a test of Abraham's faith. So, our faith benefits by being manifested, proven, and refined through crisis. Now, I appreciate po yung special number of which kanina, we're choosing the Lord. It's one of our favorites po when going through trials. I think, in-upload ko din yung preach diba sa ating group yung pinatawagin. So, God uses these trials to refine us. And si Abraham po, yung pinagdaanan niya dito, I think we already know that God knew. Alam mo ng Diyos kung anong gagawin ni Abraham. Di ba sabi pa nga lang sa verse 1, test lang yun eh. So alam mo ng Panginoon, yung gagawin ni Abraham, and knowing the power of God, power of Yahweh, that He is still knowing, He did not have to test Abraham to see Abraham's faith. Kung babasahin natin sa pulo nitong Genesis 22, sinabi ng Panginoon, dahil sa ginawa ko ito, magpapalain kita. Nadami ito yung mangkan, you will be the father of many nations. Pero pinangako na din ng Panginoon natin eh. Inulit niya lang yung sinabi niya sa Genesis 22. So dito po, makita natin yung testing ng Panginoon para kay Abraham, hindi para makita ng Panginoon yung faith ni Abraham. Ito ay para kay Abraham, para makita niya, makita ni Abraham yung faith niya sa Panginoon. So para kay Abraham, para sa magiging ang kanya Abraham, para sa atin ngayon. Para sa atin, na binabasa natin ang kwento na ito, nakita natin yung faith ni Abraham. So our faith benefits by being manifested, proven, and refined through crisis. It was God's plan that Abraham's faith should be fully revealed and refined. Not for God to see, because God already knew it, but for Abraham to see for himself and for his descendants to learn from. The same is true about our trials. They are placed by God to reveal our faith and to refine our faith. So again po, sa mga pinagdadaanan natin trials, di ba na makadali sa Panginoon, sabihin natin, Panginoon, kaya mo na makalisin ito eh. Hindi mo gawin. Tinapos ako, ganito lang naman ito. Kulang sa akin. Hindi ko na yung Lord. Hindi lang naman eh. Napakalit na bagay sa ito. Diba sabi sa Psalms, the earth is the Lord's, and the fullness thereof. So, kahit sa patuloyin, lahat yan sa Panginoon. Bakit ako na anak ng Diyos, naghihirap? Nasa ka, Lord. Pero uli po, that is not the way of the Lord. Itong mga trials na pinagdadaanan natin, para sa ating kabutihan, it is for us to see our faith, and for others to see our faith. Ginagamit ng Panginoon yung trials na ito. So uli po yan po, rejoice in the Lord. We shall come out as gold through these trials. Finally po, alam po natin that all things work together for good to them that love God. Pero ano po ba ibig sabihin ng good dito? Yung bata pa lang ako, alam ko na yung verse na all things work together for good. All things work together for good. Sinasabi sa atin na minsan may masamang mangyayari, pero in the end, magiging mabuti yun. It will be for good. Pero ano ba yung definition natin ng good doon? For our good, what we think is good, happy ending. Di ba, isipin natin na kay Job. Si Job, grabe rin yung pinagdaanan ng trial, and yet, in the end, sagana siya and prosperous, may bago siyang pamilya. So, is that the good that we are aiming for? No. This was pointed out to me recently, and napaligtagyan ko, all things work together for good, and that ultimate good is that we are being molded in the image of Christ.
Gusto po ng Panginoon maging kapwa natin, kanyang anak, natin Panginoon Yeshua Christ. That is the ultimate good that we are aiming for. Lahat po ng ating pagdadaanan, lahat ng ating trials, lahat ng ating suffering, hanggang sa dulo ng ating buhay, kahit ito ang tumako sa atin. If ultimately this will bring us closer to our Father, Yahweh, this will shape us in the image of Christ, then ultimately, it was for our own good. Realize ko din po recently na of course, we are thankful that Tatay is here and he is healed. Trudy, si Elaine, everyone in our family na may pinag-aaral. We are thankful to the Lord that He brought us out okay. But what if He didn't? Di po ba? And even ngayon, it's not over. June pa lang po ngayon eh, di ba? Marami po matapos sa 2021, marami po pwedeng mangyari. Pero kahit ganun naman po, alam natin sa Panginoon na ang kanyang plano, ang tama. Lahat ng kanyang ginagawa ay nagmumula sa kanyang pamamahalang kabutihan. Ang naisip ko po dito, lahat ng ating pinagdadalanan sa mundo, lahat ng paghihirap na ating pwedeng pagdalanan, bakit okay lang na Yahweh? Why is He okay to put us through that suffering? Siguro hindi natin ma-imagine na eh. Anong naghihintay sa atin sa kabila? Anong pinag-prepare ng ating Panginoon Yeshua Christ para sa atin? Hindi po ba? Ano man ang pinagdaanan natin dito? Pagdating natin doon, makakalimutan natin yun. Ano man ang feeling natin dito pinagkait sa atin? Lord, bakit ako walang malaking bahay? Lord, bakit ako walang gano'n? Bakit ako? Hindi ako magtakampi sa ginagawa ko. Lahat na rin importante. Once we see Yeshua, once we see Yahweh, lahat na mabubura. We can't imagine what is waiting for us. Hindi natin ma-imagine sa anong kalagayan kasi natin ngayon, napakalimutan natin. Yet, that is what God has in store for us. And all we can do is to trust God. So again po, sa ating mga tatay po dito, Happy Father's Day. Let us thank our Father, Yahweh, for continually guiding us and blessing us.